Okay, sir. Okay, sir. Come on! Our Mr. and Mrs. Aguila! Let's give them a big, big round of applause! Okay, nakinobyo? No! Oo, sama na lang manikaro. Wala kayo pang buha? Right! Pero nakinobyo? Murag sad ko no, kaya hindi ka madula-dulaan nagiging nakinobyo. Ay, wala di ay. Ay, wala di ay. Wala na lang. Wala ko. O sa man tipo ni mo sila laki, kailan kang sundalo, ma'am? Gusto mo ng sundalo? Ha? Kanahan pa ka ma-overthinker lang. Ay, okay naman ako eh. Wala mo. Oh, sige na. Okay ka na. Okay na. Go. Thank you so much. Okay, next one. Ikaw may mga patakip-takip ka pang nalalaman. Nakitang-kita naman, ano. Do you have a boyfriend? Wala. Antik! Antik! Antik na din. Meron kayo? Okay. Ano po? May manliligaw. Anong tipo mo sa lalaki? Gusto niya rin ng, baka kayo may gusto ng army. Ay! Gusto nila mag-training? Char lang. Okay. Sali kayo dapat dito. Okay. Gusto mo na, anong tipo mo sa lalaki? Matangkad, gano'n. Favorite milk tea flavor? Ay, di ka umiinom. Kape. Alak. Sabi ko, tapos tumalong-tuwag isang swimming pool mamaya. Kailangan ko. May boyfriend? Wait lang, ano si Papa ga? Ay! Pa! Anak niyo, hindi uminom ng milk tea, alak lang daw. Okay. Kung alak-alak, ano gusto mo yung inom? Red horse, red horse. Red horse talaga? Extra strong. Ako hindi ko talaga kaya, ano, but anyway, lalaban talaga. At least, kung ano, hindi ka a-address. May boyfriend? Wala, bote-bote na lang to. Wala naman. Ikaw si pangalan? Ivory. Ivory, at ikaw ay naniniwala sa kasabihan na Kung may alak, may balak. Kung may alak, may balak. ay magkagrupo sila dito. Tropa kayo, tropa. Red horse kayo. Red horse din. Sweet ka ba? Depende. Okay. May naligaw na ba sa iyong sundalo? Wala. Gusto mo bang makasubok na ligawan ng sundalo? Bakit ko parang yung mata? May sinong kasama? Si Papa? Pa, Mama? Si Mama? Pa, okay naman po yung sundalo. May PBB, may ano, cash allowance. Card. Okay. May boyfriend? Wala. Nag-aaral? Work. Ay, nasa work na. Anong inspirasyon mo? Family. Family. Paano yung pag may mga nanliligaw-ligaw sa'yo, yung tinatanggihan mo lang? Wala. Wala. Hindi ka pa nagka-boyfriend? Wala. Sinasabi ko yung mga magulang talaga minsan. Ilang taon ka na, ma'am? 22. Uy, 22 na siya. 23 ako nun. May isa na akong anak. Ikinom pa kayo, mama. Bakit? 22. Pero ano, mama, ito walang ano ha. Mama, papa, okay na po ba kung may manligaw kay Yen? Si Papa nagkukumpit mga magkano nagastos ko sa kanya eh. Tapos niligaw-ligaw na. Pa, okay lang ba pag may pumunta ng bahay niyo? Oy, thumbs up! Okay, wait lang. Kita niyo yung mga magulang gumanon. Pagpasalamat ka sa akin, that's the sign. Okay, itatapon ni Ella ang bouquet. Pag makatch ang bouquet, you are out. Ayun, naging si chismis yung luha lagi nga. Okay? Pag makatch ang bouquet, ikaw, willing ka ba makapartner ang ating male, if ever, winner? Ikaw, willing ka. Ay, ganahan ko, ano yung anong bagay? Ikaw, again, pagkakunta ka, wala mga kig. Kung ikaw, Wala eh. amin ako na kay boyfriend. Wala lang. Oh, sige, wala lang. Lain na yung answer. Lain na. Oh, sige, dito kayo. Ano kayo dito? 1, 2, 3, now you're okay! No! Congratulations! We have a winner! Palakpakan po natin siya. Okay,
Kaya ayaw ang sinina. Tinatanggal na sila. Okay, ayun. Ipakita mo, sir, kaya natin ito sa ating bag. Huwag kang titingin. Kunwari, pakipot ka, pakipot. Dalagang Pilipina. Yes, mahal na mahal. Kaya lang. Mahal na mahal kita, pero nakatingin siya kay JR. Hindi na ako. Ay, tulog sa JR. Dili ka mo lang daw. Hindi na ako love yung Okay, one more time. One last time. Come on, Jen. Kesha. Yes, mahal na mahal. Hey! Naku, inok na ka. Okay, this time, merong garter si Ella. Kukunin ito ni JR, of course. Dito muna tayo sa gilid. Kukupo dito si Ella. Dito ka muna, Kesha, sa gilid. Ella, please have a seat. So, JR, please join us here. Ayan na, paano kaya? Ay, kaya. Ayan, paano kaya kukunin? Ay, kinagat! Wow! Wait lang! Sinasabi ko may baon to. Ulit! Kita mo lagi sa amin. Ipakita mo kung sino ka. Music. Wow! Let's do this. 1,